ma'am. Mabuhay. Welcome to Buwakan ni Alejandra, ma'am, sir. So, by the way, kukolektahin po namin yung ticket niyo po, ma'am. So, if ever gusto, meron tayong short orientation, ma'am, before entering the garden, ma'am. So, if ever gusto niyo po mag-CR, go straight lang po tayo, ma'am. Tapos turn left. Nandun na po yung CR natin, ma'am. Then if you are interested to purchase some plants, seeds, or souvenir items, meron din kami available dun banda, ma'am, sa mga staff house. Then, if ever gusto niyo mag-snack, meron din kami restaurant dun, ma'am. Go straight lang po. Tapos yung starting point po niyo, ma'am, sa heart lang po tayo. Going down, then rotate, tapos yung exit later on, nasa upper right part po ng ating garden natin. If ever gusto niyo mapa-couple picture, pwede po kami mag-take sa inyo, ma'am, sir. Thank you so much. Then enjoy your picture taking, ma'am, sir. Mabuhay. Thank you. Ayos. One, two, three, and smile. Isa pa, finger heart, ready. 4, 3, 2, and smile. Tapos form kayo ng heart, ma'am. Kayong dalawa, ma'am, sir. Okay, that's it. 1, 2, 3, and tapos akbayan miss, ma'am, sir. Akbayan miss, ma'am. Ganun, sir. 1, 2, 3, and extend your arms, sir. The other side. And 2, ma'am. 1, 2, 3, and harap ka din, ma'am. Sige. Nara selfie. Aside ko Ayaw mo, ah? Then ihagos lang, sir, sa bawang sir. Dalawa, sir, dalawa. Sarap dito. 1, 2, 3, and tingin kayo dito sa isa't isa, ma'am, sir. At tingin kayo sa isa't isa, ma'am. 1, 2, 3, and harap kayo dito sa camera. 1, 2, 3, and okay, that's it. Thank you so much, ma'am, sir. Mami, sa kalesa. Ay, oo. Kalesa. Pwede sumakay? Sumakay ka din. Ako bumalik pa. Ah, hindi oh, pwede oh. Nakaano siya. Akala mo na. Di ba? Mash pala yung
Grabe kakaiba yung mga tanim nila dito. Parang siyang lemon na tomato na hindi mo maintindihan. Hybrid. Mahal. Parang plastic. Kaya nga, parang plastic eh. Ito Mickey Mouse. Oh. May ano siya. May sungay naman tong isang to. Parang siyang dede. May mukha siyang ano. Oh, mukha siyang cow. Ito mami, yung buong body ito. Ayan oh. Ito, ayan oh. May mga ano sila oh. Ano siya? Kakaiba niyan siya. May cyst. Pwede makain niya. Kagat. Ano ba yung nakabili? Ito oh. Hey guys, ito nga pala si John Clifford, sir. John Clifford. Oh. Maraming salamat sa kanya kasi marami siyang binigay, marami siyang kinuhang picture sa amin na sigurado na namang napakaganda. Dito lang siya sa may Alejandra. Ano yan? Buwakaw? Ano siya sabihin? Buwakan, sir. Buwakan. Buwakan. Which means in Tagalog, sir, bulaklakan po, sir. Okay. Sige. Thank you, sir. Sige, subscribe. Sir. Salamat. Already. Suzuki Smash lang malakas. Salamat Kuya Guard. Nalimutan ko pala tanongin yung pangalan mo pero salamat ha. Naawa ka sa amin. Munti ka na masira yung nakwatsa namin. Salamat.